banal ang Dude Store ta. Karon sabay ta ang buhulagawon ta ang mga karaan nga simbahan sudlon ta nga kani gitukod sa panahon sa mga Spanish mga higala. Tara, tan-awon ta, sabay ta dinhilang sa Dude Store ta. Tara. Welcome to Dude Store ta. Okay, dito sa Taoist Church nga gitukod pud kini mga 15th century. 500 years Spanish. Oh, mga dudes, tanawan ninyo ang ceiling, oh. Daghan mga nakaukit nga mga larawan. Kanini mo sa Spanish era pa kini. Maka-amaze kaysa kadugay-dugay sa panahon, mga 15th century pa. Pero ana pa napabilin paghihapon ilang arts. Wala pag yun naguba, wala pag yun nabungkag. Ang isa po naka-amaze kasi tunga sa simbahan, adunay balon. Pwede madrink healing water. May balon. That's for it. Alam pila na kay years na nga ako ay. Wala siya kaya ba kung kanas ano siyang tubig sa pero datan pila nang siya ang kuandan niya. Make sure. Oh wait, I see something. Nag-measure lang po. I see something in there. Pero kaya ba ang driver niyo kaya ba kung ano Huh? kaya ba ang driver niyo kung Sa Spanish time pa ni. so wala pa yung natandog. Wala ang natandog lang ito sa unahan. Dito sa gilid o sa likod. Pero dito sa tunga ang tulan mo dito pa daw anak. Ay, 500 years pa. Oo, ito ko no nakaano battle din. Dito yung paano kasi nakalapyan. Exit na diya. Shout out sa mga na mag-birthday karang Rexanda. Okay, and say Head east and turn right. A few moments later. Old building. Ay, Plaza del Principe, anyo 1860. 1860 pa doon siya. Saan nga church? St. Joseph Kono Church. Plaza del Principe, anyo 1860. Diri sa atbang niya is Agustin Church. So matabo kita sa Agustin Church. Kaya dito ang mga paryente. This place is Tagbilaran City. Yaw gitu daw. Karaan yun. Wala sa mga karaan. Nana po ding tower. Sana po ding year kaya. Kanang tower sa simbahan. Oh. Ay maimas. Many hours later. After 48 years nga pagpangita katulugan. Nakita na namo diri sa Dalian nga dool sa port.
After whole day nga laag sa Bohol adto sa bee farm, sulod sa mga old churches, karon nangita na kami og matulugan diri kami naabot sa Bilyan. So abot na gid kami diri. Ang room rate diri nga hotel more than 4,000k ang among gikuha. So nagkuha kami og 3 rooms para sa tanan aron nga katulugan og makapahuway og tarong. Kay dili mo sugot among sponsor kung dili nindot ang among tulugan. Kay talag saraman daw ni ang laag maong mangita jud daw kuno og lamhi nga pagatulugan. Maong ning Narcy daghan kayong salamat. Hello nam, ko anami. Okay, let's go. Ato na sa ato ang room sa 4th floor and 5th floor. Close the door. Sakit niya, no? Yan lang siya. Uy. Bulaga, wala pa man di ay mi nakasaka. Let's go. Welcome to Port sir. Hello. Sir, thank you. See you later. Yes, sir. Good luck. This is our room. 2 beds, good for 4. A few moments later. Mga dots karon mag dinner na, mangita tayo na diri sa Bohol. Oh, gandang briefcase. Ay, ara si Queen Elizabeth din. Hello, Queen Elizabeth. Ay, ara mo sa inyo ya driver to no. Dali na. May pabili nila ako Oh, di arak naman yung kwarta. Nagdadihan ko kayo, ma'am. Nagdadihan lang po. Ako na kung din mo tao. Ano yung ati-atihan diri? Pero po, diri ka. Nagkainan daw dyan. Diba, yung skin na, yung corner. Ngunit lang kamay. Shoutout sa akong vlog. Ay po. Okay. Hello po. Enjoy po. And ati-atihan. Kung hindi lang gali sa Tagum ang ati-atihan, no? Naman gali sa Bohol. Pero bulanan ang manok. Diba ang ati-atihan kaya sa ginagawa? Ang manok ko na, wala na ulong. Oo, ati-atihan sa Tagum. Sa Iloilo. Sa Iloilo. Ati-atihan. Dinagyang sila. Dinagyang? Ano to na? Ano, kalibo? Aw, kalibo, ati-atihan. Diin, abay. Ati-atihan sa sayaw ka sa Sarabaw. Sinugba ni Abdul. Ba't Abdul? Ay, kauna na yun. Pabangod na. Hindi tayo daday. Ay, ko din. Nag-CR pa. Hi, ikaw kay nanay. Hello. Hi, Inggit ka na. Sandra sila, inggit man ko. Okay lang, balot lang. why dapat balusay? Sige. Good night ko nanay. Eh, ano naman tamar, yun sa Kalilog. Gani na. A few moments later. Humuan sa mong panihapon, balik kami sa hotel kaya na ay magpamassage. Ang lugar nga mag-PM. Later that same evening. It's so wow. Massage ang design. Kibot naka-brief ka nga ano, basta ka mag-isip. Naka-ready ka. Sa ganingalan ni mo? Joy. Ay, joy to the world. You give joy. Ligaya ang ibang tao nila. Oo, wow. Tawagin mo akong ligaya. Ha? Ang nagbibigay ng ligaya di ay ligaya't saya di ay ni Joy. Kana unsa man na nga kuan ng Swedish. Swedish. First, unsa man na stretching pa. Introduction pa. Introduction. Warm up na yung ana. Wow. Birahon, buli, mabud. Ay, pao. Kita ito mo. Hindi man Ate. Baba talaga yung pala. Para. Lower. Masarap kasi po. Ay, wow. Sarap.
Ayos to. Ang galing. Ikaw, recommend ka. Nami ha? Ayaw niyo makita yung ano niya. Yung puwet. Masok nito ha. Butangan ko lang yung kanal, nakita ka smiley ah. Ay, galing oh. Train jud mo Joy no? Pila ka months inyong training? Ang ano, regular student is 3 months lang. Best na. Oo, isda. Tapos may ano na. Connected na kasi ito sa mga ano, sa mga courses ng mga cosmetology na rin sila. Pero na Juno, nag-aadto ka og kuan, so naki mga customer na kanang kuan gyud ka ng mga extra service ana. Napod mga Oo, ingan. minsan maraming ano kasi pag galing sila sa Manila pero ako di ko alam ano yan. Kasi ano na, sabi na ako kasama ko ano, meron talagang ganyan sa ibang spa. Sa inyo di ay wala. Wala, yan. Kasi Ay basta nahadlok na kag yung video. ano, pag sa service kasi, mahulihin talaga yan. Hulihin. Ano sa? Hulihin? Oo. Ay. Masilat pa ang ano. Ay, tayo pa sige. Oh. Huwag lang sa ulo ko kasi high blood. Ay, high blood. Diba? Ang diram siguro ang high blood, diba? Oo. So, soft lang talaga tayo kasi parang ang high blood kasi bawal mag-high kasi tataas yung dugo ko i-high. Nalahi jud ang hard anak niya. Joy. Kung imo nang soft. Maintenance ka, sir. Oo. So, mari soft touch lang. Kailangan talaga pag magpamassage kayo is sasabihin yung ano na problem. Di ba dapat mo man na inyong ipuan, ipangutana before mag-start, no? Oo, pero sa Anak hindi sa yan sa spa. Di ba anak mo na sa nga? Sa training. Ang sa hindi na pangutana, may injury ka, fracture, di ba? Oo, dapat High blood ka. Isa lang talaga yun kasi. Lahi- Na ano dyan. Lahi man nga part ang iyang nabali, anak Joy. Mabali dahil. Galing ay o. Ang sa inyo hangkoan? Kami, lola po rin spa kami. Lola po. Lola. Lola na yung mga massage. Lula na di ka? Ako lola na po. Pila pa na imong edad di ay? Kuan. 55? 36? Oo. Uy. Nagkalulak kay, anak, 17 years old, nagkuan. Nag-ana-ana na siya. So ikaw di ay 19 pa lang ka or 18 nag-ana-ana na pud ka kay Yes, nakaanak. 19. Oh no. Bata pa nag-ana-ana na. 17 pa kasi ako nag-massage. Unya ang papa sa imong anak, masayista pod or imong gi-massage. Ano, papas mo anak ay wala, walang trabaho. Pero haka mo gihapon karon. Ay hindi, 4 years lang kami do. Nag-ano. Yeah. Pero karon kuan naka naminyo kag usab. Ay wala. Wala na. Hindi na kailangan Magminyo, mag-asawang ano man. Kasi maglawak naman kami dito. Wow! Ana, hawakan mo na. Wag po. Ayaw ko, ayaw te. Wag mo. Hindi na kailangan. Pila may edad sa imong apo ron? Ano pa, mag-1 year pa. Bata pa sa imong pagkalula, no? Mura na mag-igsuon sa imong anak. O ano mo tuloy massage sa imong anak? Kaya ano man siya, bata pang dito. Kabalo naman gani, nag-anak-anak gani. Ha? Construction lang siya. Lalaki. Lalaki di ay? Oo. Lahi po di ang gi-construct. Ayaw i-hard ha? Pwede dyan sa ano lang. Sa dalong? Wag lang sa ano, hindi sa Oo. sa taas.
Ah, sa ubos lang. Hindi lang siya. Si ko anak Joy, si Jay na. Ayun lang, ikuya Jay. Ay, Kuya Jay. Wow. So good. Oh. Wow. Nami. Oh. Ah, pwede matulog din na, matulog. Perti ka nami bot. Olay ko an hot stone. Mayroon kami. Ah, dito sa inyong koan. Nyo sa una pag-init diri. Ah, pwede di makigang. Ah. So pila na ang hot stone? 100 lang yung Additional. Ah. Wala ka dala. Stone ka asa? Pamasad ka? Okay. Pod, pilang bintosa? Balibo ba? Oh, dugang na... Dang anaan, di ka kabasa ito nga pasuyop. Pamasas ka na lang, sir. Dili lang ka magbiyahe pa man ko. Ay, wala di ay? Pila kaliko? Hanapad lang. Ah. Pero, Ah, sus, ay na magsakay kay. Kasi, di ba mag-init pa man ka tapos butangan na, di mo sa likod, no? While magmasad sa tiil ba to? pero yun na nasa ang dentist sa kaya magpamain mo. Ay, una, Ventosa. Sa Iloilo, sir, nagpaano? Hindi pa. Yung ano lang, yung hilot lang. Anong tawag? Massage lang. Meron may mga, yung nut, ano nga yan. Parang ano, yung Chinese, anong tawag? Thai? Oo. Thai massage. Putay massage ng putay ginagamit. Kasabot ka, Joy? Oo, tayo massage. Sarili lang. Nice one. Tik nami. Pero sir, for sure. Mas ano pa, Hard? Gusto mo pa ng hard? Okay, ang yung may blood. wag mo sa ulo. Di lang sa ulo, sa liog, di ba? Oo. Tama na. Pero pwede sa ulo nga may case. To. Pwede. Like this? Why the high blood? Ventosa ni Joy. Ano sa ginabutang? Ako. Suyok. Namitas maigot-igot. Indonesia na lang. Oo, Indonesia, Brunei. Okay. Wow. Hindi na pintar niya? Hindi na pintar niya? Mga tao. Nya, Joy, ikaw na bahala ni Jay, ha? Kay maulaw siya nga. Makita na iyahan ko ano us. Bye! Dali, to. Ay, mahuya sa bubot. Meanwhile, May happy ending ba kay Bubot o kay Joy? Kamu na bahala kung sa inyong conclusion. Basta kami mag-enjoy diri sa balkon. Lakaw. Pagpalit og kuan. Gani. Hello, Bobo. Kana, ma-shot atos babaw. Nalagaw, tanit kami sa small bells ang Bohol, pero na lang kami sa Rocktop. Duro Beauty. Duro View. Duro View. Dato beautiful.
Nya, sa Mandabi. Ilara daw bayaran ang damage kung magmaoy sila. Akin lang. Hey, kumusta apo mo? Thank you. Wala ko pa ganun nakita apo ko. Kamusta si Bubot? Gahi mo pa kay isa ka apo. Kung bago ka namin ito may pares ka. Gani. Amot to. I-apply na. I-apply dito sa may error pa mo. Nagaw ba? Sa pa. Ito na. Ba't tatangay hindi ito pagambal? Hindi nga ba? Sa baso ano? Kaya baso? Mamasa na ka baso ma. Dili kay may ana ay daw ilaing ko ang hilutunon ang babae na gusto. Alas 10 pa daw schedule. Yay, hey, thank you Lord. Thank you for watching. Hantod sa sunod nato nga mga videos sabay ta dinhi lang sa Dude's Torta. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.